sahod madadagdagan na 200. Eh, payag kami. Oo, tumatas. Lahat na tumatas eh. Kulang talaga. Kung halimbawa, nagpasahod ka ng 400, 500, kulang. Dapat lang natasan ng 200 para mayroon namang kakasya naman. Oo naman, payag po ma'am. Para dagdag kita, parang allowance gano'n. Bayad sa mga bills, gano'n. Yun lang. Opo, papa. Bakit po? Para din po para mabawi din yung pagod. Siyempre, bayag po. Bakit ba na? Siyempre, malaking dagdag na rin yun sa atin, di ba? Lalo na't ang mahal ng bilihin ngayon. Pagdagdag tawad, pwede. Pero sa akin, okay naman. Dapat lang kasi di ba? Kasi mataas na ang bilihin ngayon. Lalo na yung mga ganito, mga renta, gano'n. Dapat kailangan ito. IFM News.